Hi guys, welcome back. Welcome to another episode of unboxing, and this is me Jolitz, and welcome to my unboxing world. So guys, for today's video, ang i-unbox natin ay from Megahouse, One Piece Logbox Rebirth. I think this is a volume 1 ng Wano arc. So, sa isang set nito, meron siyang 4 na figures. Zoro, Luffy, Sanji, and Kaido. Ayan yung box niya. Ayan. So, buksan natin. Box. So, pare-pareho lang siya ng itsura. Kaya, hindi mo malalaman kung sino yung laman ng bawat box. Parang random, parang blind boxes din siya. So, buksan natin itong una. Talaga masisira yung box niya. Ng Luffy, so yan. Yan siya guys, so kakabit lang. Next natin bubuksan second box. Sanji. So, okay. Tatayo eh. Third. Guide. Yan. Guide yan. Hindi yan si Shenron. So parang ano siya eh. Parang akala mo na resin. Yung mga resin. Pero low budget. Resin. Yan. So, yan siya. Yung last one, syempre, malamang sa malamang si Luffy na to. Doon pala siya nakakapit. Yan, so ganyan siya guys.
unboxing video for today. So if you enjoy watching, please do subscribe and push the notification bell button for more unboxing videos. Thank you for watching. Bye!